Lagi mo, gandahan. Side by side muna ha. Side, first side, then, lagi mo sa, ayun siya. Dito dito sa pala wala ko yun. Para ma-close siya. Tapos kabila ulit. Tapos yung buong sabi na lahat, mas by side dito. I-soak mo sa left yun. Para tanggalin mo muna yung medyo tanggal yung parang fats, sobrang fats na. Pag-ano mo na siya, padaanin mo na. Tapos iwalin mo na. Sasama niyo dito sa sasabihin na. Sabi nyo lang pag maalat na yan. Okay kayo siya? Okay na po. Tatanggalin ko din. Parang ano po, pag minuto nag-isa kayo, i-mix mo na sila lahat. Tapos, yung lettuce na pwede kayong 5 minutes na. Oo, gusto yan. Wow, sahag. Malit ang tatlo. Para may cube. Siya muna kami. Ay, hindi na. Kasi dapat may dito pa yan. Para hindi sa inyo ibabaw yun. Sa bacon na yun. Hello, Wait lang. Dito kasi linid din. Hindi, gusto ko yan, no? Ihaw mo konti, mabilis lang. Susunod na lang. Huwag kang kailangan, no? Tingnan mo yun. Bakit to? Ano na? A few moments later. Pero pwede ka hindi, wala ka kung yan. Ay, hindi. Ay, iyan sa kanya. Parang hindi masyado. Pwede butter. Hindi ano ka ba? Ito mas meron pero mas masarap yung butter. Mas masabi. Para dessert. Galit na siya sa akin. Bigas kasi kami yung kukanin. Ito lang kasi yung non-stick. May kagawa yan, basta ikaw yan. One hour later. Nakalalay kayo, ito na lang. Nakalalay. So, push down, swing. Swing na na swing. Kasi kung bread knife to, madali ito. Nagkakat eh. So, kasi hindi siya. Alam ko meron dyan. Pwedeng makahirap po.
Yung cheese na kaangat, tapos yung mga slices, may kasi pwede So yung cheese, kailangan dito lang. yes. Parang nasa loob ng Pero pag cheesesteak, kahit buang sumira pa lang ng cheesesteak, ito yung meron kang ounce. Ito yung nakatayo guys. Tapos yung cheese nyo, nakatabi na nyo yun. Nandun na sa iyo. Gagawin nyo na lang yung cheese. Mga sandwich nyo. So hawak nyo na doon, sandwich. Kukuha nyo ng cheese, bubungoso nyo na doon. Tapos, lagay nyo sa finger na, nilagay na. Yan na. Yung mga sandwiches, lagay nyo rito. Kaya, parang meron kayo sa ilan. Kasi nagmamantika. 2 hours later. Pag nakikita nyo kung nag-drop yan, hindi mo ako. Hindi na ba siya? Yung boiled egg, Kaya po binatuloy tumigod siya ng diretso sa Thank you po. Pag hindi, kasi hindi siya para sa ayun. Sa mga ako. O sana, usually nalagay ang salt ha. Sa akin, usually ginagamit natin for ano, pero hindi naman talaga siya ilalagay ng salt. Nakakaano naman yung pa. 3 hours later. Yung mahal si mayonnaise. Ang ina pa stand-up eh. Kahit salt lang. Sariling mixture, di ba? Ito na, naghihiwalay siya dalawa. Yung sauce. Pero 6 space din natin. Matagal siya. Sa kayo yung Opo, kasi hindi ko yun. Kasi bahala na si Chris kung nagdadala siya ng salt. 1 eternity later. Ito, actually hot din to. Tapos ito. Kasi ito cold per hot. You can serve it hot and cold. Tapos yung, basta ito mga ito, pwede nyo i-cold, pwede nyo hot. Sa mostly sa mga sandwiches eh, talaga natin tayo sa base na lahat ng ating feelings more on mainit. Yung tinapay, you can toast or you can serve it cold. Pwede nyo siya kahit hindi siya, kumbaga nasa room temp siya, basta lagi nyo lang lalagay sa kira para hindi siya mag-dry. Nasa hot and cold tayo, kahit ano ang sandwich pwede nyo gamitin. Tandaan nyo lahat may measurement. Lahat ng fillings, lahat ng intact na sa loob pati sandwich, bilang niya sa toasting. So, even mushrooms, hams, lahat yan. So, may measure. Kung kayo ay mag-business, make sure weigh nyo bawat isang bawat isang ingredients kasi importante yan. Saka, hanap din kayo ng market na makaka-cheap kayo. Pero yung quality, maganda. Marami yun. Kasi minsan, mamadali kayo mag-business. Diba? Katulad ito, mas more on to eh. Demand to eh. Ang sandwich eh. Hindi nawawala to kahit saan kayo kumain. Makikita niya yan. May mga burgers oh. Yung mga burger sample, diba napakadami yan. So,
in demand sila kamara. Ngayon, lahat yun may measurement. Katulad ng burger, yung patty nun. So, pagkagawa ka ng sarili mo ng ground beef, so, i-weigh mo siya into 80 grams, into 85 grams. So, limit ng isang pan ng burger. Kapag mas malaki, dagdag lang kayo natin is 5 grams. Okay na yun. Kakaroon kayo patty. Okay? Para katulad ito, sample recipe sila. Binago ko din yung recipe kung saan sa magkaiba. Ngayon, ito yung kasi ito dapat cheese steak yun. Actually, parang Italian bowl yung tawag dito. You serve daily cuts or cold cuts meats. Ganyan ang lalabas niya. So, parang veggie and protein. Pero pag cheese steak, pure beef yan. So, lang siya sa oil, tapos onion and bell peppers, tapos cheese. Pero lots of cheese. Kasi more American yan. Ito, Italian to, America to, and Western siya. Yan, French, sa France. Yan ang mga sister nila. Ito, ganito yan. Yan ang makikita nyo. Sa price nyo naman, sa mga ganito, make sure, sino nagluto na price? Drop rate. Kasi nakita nyo, pag nag-drop kayo ng price na fresh, it will float pag luto na. Ang dami yun ha. Pag nag-float siya, low, medium, fire, o heat. Ganun lang. Huwag siya drone nasa mahit na. Umabot na siya ng 275 300 degrees. So, kailangan nasa low heat lang. Pag nag-float si price, kahit kami yan, fresh, kasi mawawala yung, may mawawala sa kanya, yung water. Siya. Magiging crispy na siya. Wedge, parang ganun mga klase yan. Kasi mabibili nyo sa market na hindi na tinatagalan ng balat. Nandiyan siya. So, ang measurement nito in one sandwich per clubhouse, sundan nyo 80 to 90 grams of rice. Okay. Ito kasi, yung takbo ito nasa, parang nasa 200, less than 200 grams yung sandwich. Kasama na lahat. Pag ano kayo, automatically ito ha, automatically, main course na yan. Pag ganito karami, main course na yan. Hindi porkit si sandwich yan, is-sandwich lang yan, nakalagay lang si sandwich. No. Pag nag-serve ka sa customer na ganyan, automatically it's served by main course yan. Yeah, dalawa lang po ma'am. Dalawa lang. So ito, actually marami siya, di ba? Tatlo lang ha, lagi tatandaan nyo, pag nag-serve kayo ng appetizer, 2 to 3 lang na ganito, na serving. Kahit ano pa, kahit fishbowl pa yan. No? Kasi, dito lang. oh yan, hindi. Base pa rin po siya sa breakfast po kasi siya. For breakfast. Pag gumagawa kayo ng food, salad po. Pwede sa salad. Garden salad, Caesar salad, garden salad, pwede siya. Depende yan sa customer kung gusto nila ang salad nila or ang sandwich nila, may nakalagay sa ibabaw. Pagka meron kayong mga dipping sauce or Pero pwede silang maging depende po yun sa restaurant. Kung binigay po nila is ganito serving nila, yun na po yung cost inclusion. Pero pag kayo okay naman kayo magbigay, o katulad sa US kasi, wala na cheese sauce, wala na mustard, free for all. Pero dito sa atin, talagang limitado na. Hindi na ng isang ganito, at bumalik sa kinabukasan, bibigyan na dalawang klase natin. Ano ko wala yun? Questionable yun. Pati ikaw sa chef, bastos ka. Ano? Kasi ito yung mahawak ng pagkain. Ano daw? Yun. So, ano ba tayo? Okay. So, yun lang. Final ko lang. Pag-serve kayo na lagi kayo to cover. And then lagi siya mag-gloss. Tignan. Fresh. Yung mga let's yung mga pinoserve lang yung sana. Lagi yan. Makapat siya. Hindi makapakain. Ang tomato kasi,
Yung iba mo na, dire-diretso na yung nag-ano eh. Kaya lang yun, ilagay nyo na lang po sa chicken. Nakalagay sa maliit na food pan, tapos lagyan mo yung lagyan nyo siya doon, tapos lagyan nyo sa freezer. Much better. Kasi kung nasa labas lang siya, tapos costo namin, masisira yung ano. Masisira natin sa costo eh. So guess nyo. So yun. So, okay, basta 50 to 80 grams ang fries. Serving side salad. Side salad 50 to 60 something. Sa lettuce, kasama natin dito apple, sliced apple. Pwede rin lemon na. Kahit lemon lang yung dressing. So, okay.